Nata-traffic kita ngayon. Babalik na daan niya ang kanya multicab. Bakla! Kaya inumun tala mo na dito eh. Kaya bakla dili, tagay lang na. Ay, manang baso. Tulay, isang barangay Binay. Dali na mahulog yung kotse. Inumun tala mo na dito eh. Eh, may hapay na eh. Ayun. Sige. Ay, kaganda naman doon ni Kirara nga. Ay na to. Ano yung pagko kay bangin biglang baka tumadjust yan. Kung nabayaw, ay pagpaigo, sa kuwan, ramali siya eh. Diri ini. Oh,